So guys, natay bang ako diri karon. Ako ni siyang gi-order itong June 6 sa Samsung official store. Gina siya na ako ipalit. O kuha ni siya. Ang model niya is Samsung M02. So na siya 2 gigs of RAM o 32 gig of storage. So kani siya pag siya na open guys. Pag siya na open. So karon pag siya gi-deliver. Ato siya i-open. Kani guys, ang original price na niya is 4,000. So since naka-sale na siya og na voucher, naka-discount ko ano niya. Naka-save ko almost 1,000. So same atong Oppo M3 na ko guys. Naka-voucher ko less o naka-free shipping. Siyang mga device guys. Doon na siya kabuo. Samsung M02. So ako din siya na-open. Seal pa din siya. So tapos na ikotang dari. Ayan ako yun. Color dyan guys is black. Puro din siya black and duha. So silyado po siya guys. Silyado. So pag hindi siya na-open. Itong isa kasi silyado yapod guys. Pag siya na-open. So atong i-open guys isang isa ra. Kaya aron i-check na to kung okay ba siya ngayon. So another is blue. Blue, ang yung model is SM M02F. So made in Vietnam, dito siya made in China. O na siya 2 gigs of RAM o 32 gigs of storage. So ito siyang i-open. You can see nani yang white box, another yang guide of warranty. See nani yang Samsung guide o yang warranty card. So mura niya sulod, wala siya free nga PP case. Device. So yung color is blue. Blue tsara siya guys, kay blue ang color. O sulod na siya headset. Tsara kaya na siya headset na free guys. Na siya micro USB na charging cable. Napod siya almost 2 amps nga charger, wall charger. So yung last na nasa box is yung panundot, yung para sa open sa same tray. So ito sa device dyan natay 6.5 inches naka dual camera. Yahang baterya ni guys is 5,000 mAh. So dako na kay siya. So ito i-open. So ito guys. So wala gid siya bisag tempered glass or screen guard device siya dito guys. So kung mapalit mo ani
butangan gud niyo daan dito og kung dili apilan ninyo order sa iyang case og tempered glass. So kaya yung screen ni guys is TFT LCD, dili siya OLED. Medyo baga yung bezel rin. Yung di ba yung quality guys, di ko siya tsala siya quality. Ganahan ko sa 4,000 yung device tsala na kaya nga unit yung mga kuha. So kaluling pa siya. Mga itong tanawan niya ang SIM tray. Nasa dual SIM o micro USB nga butanganan. So pwede siya mabutangan og duha ka SIM, dili siya hybrid. Okay. So muna yung device to the next. Medyo good siya hinay kay quad core mo siya guys, ug 2 GB ra ang RAM. Pero kaning nga device is magadaog gyud po ni siya Mobile Legend pero nasa mga low or medium nga settings. O kani siya guys, since Samsung ni siya, guarantee ni siya nga 3 years yang software update. Kay nagkuha ng Google ug Samsung nga 3 years yung software update. Major update na siya guys, like Android 11, Android 12, Android 13. Wait lang. So be patient lang ka, medyo siya hinay good. Loading kayo siya guys. Pero yan di ko na siya kaya first start up man niya. Pero unya matugay-dugayan eh, dili na siya hinay. Paspas na siya. So loading pa ko pang apps. So ang nanotice ka nako guys, na siya light na browser sa Samsung. Light na nakabutang. So direct po sa Google, nasa YouTube, nasa Chrome, nasa Gmail. So yung camera. Okay lang siya. Nasa 2 times o 1 times. Sa yung settings, sa about phone, so naka 110 pata diri o One UI 2.5. So na siya update One UI 3.0. O ato try YouTube guys. So ito na itong YouTube. So yung display na guys is 720p ra. Yung display. Pero ito i-try kung maka-play siya 1080p.
So, mag-apply na siya 1080p guys. 1080p. Itong apply. Sorry kayo guys, hindi kayo internet. Gumura akong gamit. So, yung quality sa audio, okay ra po siya. So, maka-play siya og 1080p sa YouTube, which is okay na kayo. O, kani siya guys, makita nimo sa ubang reviewer nga maka-play og Mobile Legend. So, sa price nga 3,999, price na kayo siya. Plus, kung makapalit mo sa 66 or sunod is 77, na siya voucher, especially sa Shopee o sa Lazada, mas makalis gid mo guys. So, thank you guys sa pagtatang sa video. Kung pwede, i-subscribe o i-like ang videos. So, makakita po mga new nga unboxing na po. So, salamat guys. See ya.